tayo ng rolled cheesecake! Bigyan natin ng bagong muka ang mga leftover natin na cheesecake. Para sa ating pambalot, gagawa tayo ng crepe. Meron tayong all-purpose flour, lalagyan natin ito ng white sugar, konting asin, tapos haluin natin ng bahagya. At maglagay tayo ng gatas. Ito ay evaporated milk pero pwedeng gumamit ng fresh milk. Ilagay na natin ang ating mga itlog. Maglagay na din tayo ng ating cooking oil. Ito ay minola na coconut oil. Pwedeng gumamit ng corn oil or canola oil or melted butter or margarine. At huwag kalimutan ang vanilla essence. Haluin natin na mabuti para mawala ang lumps. At strain natin ito para siguradong walang lumps. Ito ng ating crepe batter. Pwede mo itong i-rest for 1 hour para walang air bubbles. Pero kung hindi ka naman maselan sa itsura ng crepe, ay pwede ka nang mag-start magluto. So first, ang gagawin natin, i-lightly grease natin yung ating frying pan. Yan. So, actually, isang beses lang pwede na eh. Sa paglalagay ng ating batter, isasabay natin na i-tilt at i-swirl yung ating pan. So, ganyan. I-swirl mo siya para kumalat. Ayan. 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 So, lutuin natin ito sa low heat na fire at magkakaroon yan ng parang bubbles. So, maya-maya luto na yan. So, huwag yung iiwan kasi madali lang itong maluto. Mapapansin nyo, ang unang maluluto niyan ay yung gilid. So ayan, nagsisimula na magkaroon ng bubbles ang ating crepe. I-check natin mamaya kung nag-brown na yung ilalim. Ilusin lang natin yung mga gilid para mamaya pagbaliktad natin, hindi siya mapunit. So i-check natin yung ilalim, mag-ingat lang dahil ito ay mainit. At kapag brown na ito, pwede nang baliktarin. Tapos, i-brown lang natin ang kabilang side. At ayan, brown na ang kabilang side. Tanggalin na natin ito at magluto pa tayo. Ang isa pang way sa pagluto ng crepe ay pwedeng hindi mo na siya baliktarin or i-brown yung kabilang side. So, same procedure lang naman. Ikalat mo lang ang ating crepe sa ating pan. Tapos, lulutuin lang natin ito until maging light brown ang bottom. Ilusan natin ang sides para ma-check natin kung brown na yung bottom. At ayan, brown na ang bottom ng ating crepe, so tanggalin na natin ito sa ating pan. And reminder, after mo magluto ng crepe, kahit isa pa yung naluto mo, dapat mo siyang takpan para hindi mag-dry ang inyong crepe. Ayan, eto ng ating mga crepes at eto naman ang ating leftover na cheesecake. Actually, eto ay extra na cheesecake ko. Kung ang leftover nyo na cheesecake ay may palaman ay okay lang. And kahit hindi leftover na cheesecake, kung sadya talagang ginawa at gusto nyong gawing rolled na cheesecake ay pwedeng-pwede. So, ang gagawin lang natin ay ikakat natin ang cheesecake natin ng pahaba. Sa pag-a-assemble, kumuha ka lang ng isang pahaba na cheesecake, tapos lagyan natin ito ng palaman. Siyempre, ang unang palaman natin ay blueberry. Ito talagang pinaka-common na palaman ng cheesecake. Kung ayaw nyo din na may palaman, ay okay lang. Tapos, i-roll lang natin ito. At ayan, ito ng ating first na rolled cheesecake. Ito naman, kung gusto nyo maliliit, pwedeng hatiin nyo yung ating pahaba na cheesecake. At maglagay na tayo ng ating palaman. Tapos, i-wrap natin ito.
Kung gusto mong ibenta, pwede mo ilagay sa mga clear packs. Ito naman, lagyan natin ng strawberry. Yan, ito naman isa. Lagyan natin ng mangga. Yan. Ito naman ay optional pero para sa dagdag lasa at dekorasyon, maglagay tayo ng whipped cream. And syempre maglagay tayo ng additional na toppings. At ayan, eto na ang bagong mukha ng ating leftover cheesecake! Pero bago tayo mag-taste test sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and please click all para ma-notify kayo sa lahat ng uploads. So ayan, titikman na natin. Unahin natin ang ating blueberry. So eto yung uunahin natin dahil na-cut na. Ayan. Oh. Ayan. Cut lang natin. Oops. Tikman na natin. Siyempre, yung lasa niya, cheesecake na cheesecake. Pero iba lang yung style niya kasi nga, binalot natin sa crepe at hindi siya ganun ka, alam mo yun, kalaki yung ating cheesecake na slice dahil nga, maliliit yung cut natin. And ang sarap ng ating crepe. Kaya dagdag lasa din siya. And texture kasi nga, yung ating crepe ay malambot. And alam yung cheesecake natin na parang may ibang texture. Kasi andun yung presence ng ating crepe na wrapper. Kaya dagdag texture din siya and lasa. In fairness, talaga ang sarap ng ating cheesecake at ng ating crepe. Naisip kong gawin to dahil yun nga, meron akong extra na cheesecake. Tapos sabi ko, parang gusto kong gumawa ng parang bago sa mata. Kaya yun nga, naisip ko na i-wrap siya sa crepe para maiba naman. Diba? O tignan nyo, ang cute niya tignan na naka-wrap siya individually sa ating crepe. And gustong gusto ko yung combination niya. Nakaka-aliw yung ibang texture niya, nakakain natin. And kung ayaw nyo na may pie filling yung ating palaman, pwede naman na hindi na maglagay. Pwedeng plain lang. Maglagay ka lang ng cream or kahit wala ng whipped cream, okay lang din. And yes, kung gusto nyo na Oreo, yung toppings and palaman, pwede. Kasi mas madali yun, di ba? Baka wala kayong mga pie filling, ay okay lang din. Kaya, yum. Next naman, tikman natin ang ating manga flavor na rolled cheesecake. Ang sarap ng amoy niya. Sarap niya. Kung gusto niyo lagyan ng peaches, ay okay lang. Sarap. For me ha, mas masarap ang crepe kapag bagong luto. So yum talaga. Ang sarap talaga niya. Maganda siyang pang regalo or pang benta, diba? Diba ang ganda niya sa clear packs tignan? Kaya bet na bet ko yung mga ganito. And again, pwede na gumawa kayo ng flavored na cheesecake gaya ng chocolate kung gusto nyo, Nutella. Yun kasi yung mga common na, alam mo yung masarap. Pero kung gusto nyo mag-matcha or ibang flavor, pwede. So ayan, sana nagustuhan yung recipe natin ngayon. Ciao! At eto ang mga prices ng ating mga sangkap. And yes, pwedeng gumamit ng sarili ninyong recipe ng crepe at cheesecake. Ang nagawa natin ay 21 pieces na maliliit na slice ng ating cheesecake or 7 packs. Ang cost per pack ay 90 pesos and 77 cents. Pwede mo ibenta ang isang pack ng 130 pesos. Again, ang selling price ay magdidepende kung magkano ang mga presyo ng mga sangkap sa inyo. At sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel
And please click the notification bell and please click all para ma-notify kayo sa lahat ng uploads. And please don't forget to like our Facebook page and follow us on Instagram. Thank you!